tahimik ang paligid mga kadats ko. 6:30 na ng gabi. Punta tayo sa baba. Lamig. Good morning mga kadats. Good umaga na naman mga kadats. Good. Pababa tayo, palabas tayo. Sunduin natin yung kasama kong maglilinis dahil meron na naman tayong lilinisan ngayon na bahay. Napakalaking bahay mga kadats. Good. Ito, ang laki nito. Talagang mansion na bahay. Sunduin ko muna yung kasama ko. Hindi pa nga ako nag-aalmusal dahil wala akong ganang kumain sa umaga. Kape lang mga kadats. Good. Ngayon, ang masama kasi pag yung nagdadrive na ako, doon pa lang ako nagugutom. Yung ginagawa ko madalas, may baon akong kung ano lang na makakain sa kotse. Ngayon, ang dala ko nilagang itlog mga kadats. Good. Kaya sa kotse ako makakain ng nilagang itlog. Yung mga kadats. Good. Sarap. Binalatan ko na ito kanina, tapos binahon ko na labda. 3. Sarap. Gusto ko na itong itlog, yung nilaga. Nakakadas ko. Tapos pag kinain ko siya, walang asin. Ayan. Susunduin natin yung kasama nating maglilinis mga kadats ko dahil malaking bahay yun, hindi ko kaya mag-isa yun. Abutin ako ng 10 oras pag ako lang mag-isa. Dala ko na yung mga panlinis diyan na sa likuran. Tapos lagi ako may kape mga kadats. Parang hindi ako makagalaw pag hindi ako nagkape. Init. Maganda na yung panahon. Yung araw, tirik na yung araw. Tsaka nag-adjust na yung oras dito sa BC mga kadats. Good. Yung daylight savings, nag-move forward ng 1 oras yung oras natin. Kasi dito hahaba na yung araw, yung daytime hahaba na mga kadats. Good. Ngayon nagsasunset na ngayon alas 7. So pahaba ng pahaba yan hanggang mag-sunset tayo ng 9:45 ng gabi. Sa summer, yan yung mga mahahabang araw. Tsaka nakapasok na yung mga estudyante kaya wala nang masyadong traffic ngayon. Yung paglilinis ng bahay dito mga kadats, kung akala ko noong umpisa madali lang. Yung alam mo yun, bili ka lang ng gamit mo, tapos maglilinis ka na, tapos kakaroon ka na ng kliyente. Hindi pala. Maraming competition dito mga kadats. Good. Lalo sa ganyan, yung mga cleaning services. Ngayon mag-uumpisa ka talaga sa baba, kumbaga, tapos strategy, diskarte. Yan mga kadats. Good. Kaya ang nangyari sa atin nung umpisa, trial and error, ganyan, doon ka talaga mag-i-invest dito. Kasi meron namang mga training na pwede mong attendan dito, pero pwede mo namang gawin sa sarili mo na lang yung training. Kasi at least tayo may experience na tayo sa Pilipinas ng house cleaning dahil nga meron tayong mga Airbnb doon sa Manila na nililinis. Kaya meron na tayong experience. Kaya pagdating dito, ang ginawa ko na lang yung mga certification na lang. Certification, mga alam mo yun, insurance, yung mga background check, mga madami kang i-acquire dito na papeles bago ka makapag trabaho ng maayos.
Hindi basta-basta magtrabaho ka, umpisa mo na kaagad, hindi. Mahigpit dito dahil dito ko nalaman na bago kukunin yung serbisyo mo, hahanapan ka muna ang unang hahanapin sa'yo yung work safe busy mo. Tapos susunod na hanapin sa'yo yung general liability insurance. Tapos hahanapin sa'yo yung yung business permit mo sa City Hall. Tapos hahanapin din sa'yo yung business registration mo. Tapos hahanapin din sa'yo yung background check mo. Baka kumbaga sa atin yun yung NBI clearance, yun. Hahanapin yung background check mo. Tapos hahanapin pa nila yung bandage certificate mo. Yung bandage certificate naman, mga kadats good, yan yung kapag may nasira kang gamit doon sa bahay na nililinisan mo, hindi mamumroblema yung kliyente mo sa pag process ng claims niya doon sa nasirang gamit niya, dahil yung insurance mo, yung company, yun mismo ang magbabayad sa kanya. Hindi na ikaw yung hahabulin niya. Wala ka ng doon. Wala ka ng pakialam doon. Kaya maganda rin para sa'yo bilang company owner, maganda rin sa kanya bilang kliyente. Kumbaga win-win sa inyong dalawa. So yun yung mga hahanapin, mga kadats good. Yun yung mga rin-assess ko rito. Yun ang mga ipaprocess. Tapos dun pa lang mag-uumpisa. Kumbaga ground zero pa lang yun. Ngayon yung paghahanap naman ng kliyente, ng customer, yun naman yung sunod kong naging problema, mga kadats good. Dahil madaling makakuha ng kliyente na yung alam mo yon, yung mag-i-inquire, madaming inquiry, mga kadats good. Ngayon ang naging problema ko yung pakikipag-communicate, yung pakikipag-usap sa mga kliyente, dahil hindi naman tayo sanay magsalita ng English. Naintindihan natin, tsaka alam nating magsalita, kaso ang nangyari kasi sa akin nung una, mga kadats good, pag nakikipag-usap ako, yung utak ko nagtatranslate muna. Hindi ko agad-agad nasasabi yung gusto kong sabihin. Kumbaga limited yung vocabulary ko, mga kadats good. Pero alam ko na, pag iniisip ko, alam ko yung nga lang matagal. Kumbaga sa computer nasa tayo, Pentium 4 tayo, mga kadats good. Matagal. Ganun yung nangyari. Kaya siguro mga 9 months na nag-practice ako. Sariling practice ko rin yun, mga kadats good. Ako lang nagpa-practice. Tapos mga nung nakaipon ako ng confidence. Ang ginawa ko kasi, nakikipag-usap lang ako sa mga tao. Pupunta ako sa, alam mo, coffee shop. Tapos kikipag-usap ako dun sa mga tao. Kahit balo-baluktot, naiintindihan naman nila. Siguro may mga gusto makipag-usap sa'yo, may mga ayaw, okay lang. Ganun, wag kang ako kasi hindi ako, pagka may kinausap ako, mararamdaman mo kung gusto niya makipag-usap o hindi. Doon ako natuto hanggang 9 months, ganyan. Doon nakakuha na ako ng kliyente ko talaga, yung recurring na client na magpapalinis sa akin. Tapos doon, tuwan-tuwa ako doon. Tapos doon na nag-umpisa na nakikipag-usap na ako. So ang ratio, mga kadats good, sa 10 inquiry na mag-i-inquire sa'yo na magpapalinis, siguro mga isa lang doon ang makukuha mo. Ganon yung ratio rito. Dahil yung mga mag-i-inquire, nag-aano lang yan na, kumbaga sa atin nagkakanbas. Makikita mo dyan yung mga, ang gusto nila, yung mga mura, yan. Kaya ako, tatayuan ko yung presyo ko, mga kadats good, kasi yung presyo natin ay na yun, kwentado na yun, kumbaga base yun doon sa performance natin, sa alam nating performance natin na linis. So itatayo natin yun, paninindiganan natin yun. Kaya 1:10 yung ratio. 10 inquiry, isang isang client ang makukuha mo. So sakto, nandito na tayo sa bahay nung kasama natin. Susunduin natin maglilinis. Yan, mga kadats good, nandito na tayo. Nasundo ko na yung kasama natin. Papunta na tayo ngayon doon sa bahay. Sana walang masyadong traffic dyan sa mga eskwelahan, dahil gabol tayo ng oras kasi alas 10 yung usapan natin doon sa bahay. Pero kayang-kaya natin yan. Dahil
wala namang traffic dito, maliban lang kung merong mga nagkasagian, aksidente. Doon tayo sa bundok maglilinis sa Kettle Valley. Laking bahay nito, parang parang bahay ni Dracula, yung itsura niya, kulay black na dark brown ba yung kasama niya na kulay. Basta ang ganda, mamaya makita natin. Yan, nandito na tayo sa bahay na nilinisan na. Ang ganda ng view nila. Ang ganda ng view. Ito yung view nila sa likod, bundok. Tapos ano yung mga orchard. Lake. Ang linis na namin. May balong din sa taas. So dito muna tayo sa taas naglilinis. Yung carpet naman to, kasama ko nandun. Babacuum ko na to, master.
Yan mga katats ko, tapos na. So, double check ko na lang yan, okay. Malinis yung gym, basement, extra kitchen, malinis. Hockey room, malinis. Yung hockey room. Ito. Check ko kung malinis din. Extra service area, washroom, basement. Okay. Malinis. Bedroom, basement. Ayos. Basement. Kaya tayo dyan sa ground floor. Ganito pagtapos na linis, double check ko mga kadats ko. Itong dining, living room, playroom, mga bata. Okay na, sara natin. Living room. Okay. Itong kitchen. Kitchen nila. Check ko ang side niya. Kasi yan ang titingnan yung may-ari. Pang-washroom. Office, malinis. Labas na tayo. Natin yung mga gamit. Ang laking bahay na yun. Ganun ang lagi natin ginagawa. Yung mga gamit natin, ayusin ngayon natin. Ay! Ayun, tapos na tayo. Baka that's good. Laki ng bahay yan, no? Dambuhalang bahay. Mansion na to. Ang lalaki kasi talaga ng bahay dito sa neighborhood na to. Ito naman yung panlinis natin. OptimaClean.ca. Tapos na mga ka-that's good. Ang laking bahay. Ang laking bahay. Siguro tansya ko ng laki ng bahay na yan. Nasa 7,000 square feet. Lahat-lata yung tatlong palapag niya. 7,000. Pero malinis siya, hindi siya yung maduming-madumi. Malaki lang talaga kaya matagal ding linisan. So 4 na oras kami. 2 kami, 4 na oras naming nilinisan. Hapon na. 2:00 na. Kagandahan kasi nito pag mga ganyan ang nililinisan mo. Kagaya niyan, wala yung may-ari pa. Alam mo yun, hindi sila nagbabantay. Parang ginagawa pa rin nila yung normal nilang ginagawa. Hindi na sila namomroblema sa bahay habang naglilinis ka. Para sa atin din, maganda rin yung ganun kasi may tiwala yung may-ari ng bahay. Mantakin mo, iwanan sa'yo yung bahay, ang laki-laki, diba? Tapos lilinisan mo, tapos pagkatapos mo alis ka na lang, ganun. Wala yung may-ari. Kadalasan ng mga nililinisan natin ganyan, wala yung may-ari. Mas maganda rin yung ganun kasi makakapagtrabaho ka ng maayos, yung diskarte mo. Tsaka nasubukan kong maglinis yung may tao,
Yung kakamap mo pa lang, may mga naglalakad-lakad na naman, ang dumi na naman. Yun ang pangit pagka ganun. Pero winter pa ngayon. Hindi pa nagpalit ang season. Sa March 18 pa magi-spring. So ngayon winter pa pero ang init na. Tirik na tirik yung araw. Gutom na tayo. Gutom na ako mga kadatskit. Siguro A&W tayo. Kaya Costco. Lamang Costco yung pizza ng Costco. O kaya yung hotdog na masarap yun. Tayo sa Costco, dito tayo manananghalian mga kadatskit. Katapos lang natin maglinis. Nagutom ako. Kaya masarap ang pagkain niya sa Costco. The best. Ayan, nakabili na tayo. Nandito sa karton yan, sarap yun. Pepperoni pizza. Tapos yung fries nila, yan ang pinaka the best na fries mga that's good. Tapos yung hotdog, taka soft drinks. Only soft drinks dun. Tapos meron na akong ketchup dyan. Sarap. Sarap kumain na ito. Yan, ganyan tayo kumakain mga that's good. Yan sarap. Ito ano lang to, $7 lang to lahat. Ang laking pizza niya, no? Ang laking fries. Tapos may hotdog ka pa rito, $7. Tapos may soft drinks na yan. Kaya mura sa Costco, ang sarap pa. The best.